Ayun na nga guys, nakarating na kami ngayon dito sa may Sunflower Asingan. Papasukin na namin ang mundo ng mga sunflower. Well, actually guys, itong sunflower farm na to, dati po itong for private family only. So ngayon, naisipan nila is for tourist spot na lang daw, na pwede daw pumasyal kahit sino. Sa part na to guys, kailangan nyo po munang dumaan dito dahil may entrance fee po siya. 20 pesos po para tuluyan po kayo makapasok doon sa kanilang sunflower farm. Bes, kailangan nyo po talaga bumili ng ganito. 20 pesos po ang isa nito para... Ano to, parang tollway, ano ba? Pass para makapasok po tayo doon sa farm nila. Yan po guys.